Ngantay na po. Mukbang tayo ngayon, hipon. Garlic butter with some special ingredients. Oh my God, sarap ito. Oh, fresh na fresh oh. Ito yung kaninang umaga binili ko. Mukbang. Mantayo na po. Sarap. Wala masasayang dito. Nakuha ko yung laman ng ng ulo. Mga utak niya. Mga tapak. Nasa. Daming itlog ng yung hipon na nabili ko. Grabe. Utak. Taba niya. Parang siya, parang yung ano ba yung rock crab, may taba yung niya, ulo niya.
Hmm.